thank you so much, Honorable Clarence and Honorable Jupiter. At this juncture, mas makita ko na hihirapan ang ating mga board of judges funny kung sino kaya ang makokoronahan ngayong gabi. Okay. Of course, while we are waiting for our cavaliers to complete the total score, so let's have an intermission number. Yes. Okay, so then we have an intermission number from our audience, no? Let's ask the crowd kung sino yung gusto nilang mag-intermission number. Oo. So then we ask the crowd, sino yung gusto nyo mag-intermission number muna? Sino? Jackie. How about for our, mga officials? No? Sino sa mga officials natin ang gusto mong intermission number? Si Mayor. Sino gusto niyong kumanta sa ating mga official number? Bakit? I think si Vice, kumakanta. May gitara tayo, di ba? Oh, okay, tapos ka lang audience. Sino yung gusto yung kumanta? Si Jackie. Oh, Sir Jackie. Jackie Sabelo. Sino ka siya? Calling attention of Asan ka, Jackie? You are badly needed here. Jackie Sabelo. Where are you? Ayan mo eh. Oh, wala siya ata dito. Oh, tumakas. O, sino na? O, ikaw, nakahawak ka naman yung kilele. O, tatanungin na lang kita. Sino sa tingin mo ang mananalo? Ay, tama pala itong tinanong ko ah. O, dito naman. Sino sa tingin niyo ang mananalo? Tama and then Vizcaya. Bakit Vizcaya? Kasi pinili talaga namin yung candidate namin. Kaya talagang Miss Kaya. According to them, pinili na talaga nila yung mga candidates nila. Okay, bakit tama? Gusto mo na talaga yung gusto ko. Grabe si ate mo. Tama, tapos lakas ng tama, nag-ipso na. Parang gano'n. Bakit ipso? Nag-gusto na kasi yun yung pinili namin. Okay lang yan! Ano? Alright, okay. Siyempre, magtanong tayo sa Hindi ka tayo party, dito tayo magtanong mo. Let's ask. Oo, sige. Sige, magtanong ako na. Sige, this next part will be the farewell walk of Mr. Miss Homecoming 2019. So I'm going to ask, partners at pagkapunta. Sir Kevin, ready na ang ating former. Okay. Alright. So, ladies and gentlemen, habang hinantay natin yung final tally, here we have we will witness the farewell walk of Mr. and Miss Homecoming 2019. Alright? So, ladies and gentlemen, may we
is the Mr. Homecoming 2019 Mr. Rocky Jean Nachimba. and the first runner-up, Miss Jailin Lumayna. To represent Miss Jamaica Mindanao.
come here to give the award. Alright, so our first runner-up. Sorry. Ito na. For the Mr.